One, 2, 3, let's go! Hello everybody, andito kami sa Giethoorn Village. Sobrang ganda. Dito sa Netherlands pala to. It's like 2 to 3 hours away from Amsterdam. Umuulan. May pakita ko sa inyo yung buong lugar. Ito ay totoong village. May mga taong nakatira dito. So magtutur sana kami ng bangka. Kaso, umuulan. Gawa ka. Nakapayo. Kasi umuulan ng malas ng punta namin. Okay. So guys, pabalik na kami. Kasi umuulan. Ay, shit. Ano ba yun? Sobrang ganda dito sa Giethoorn. Grabe. Tapos may mga restaurants din sa kabilang side. Iets op. Nou, dat heeft iets aan de hand van de screen. Dus er komt nog wat opgezet. Teka lang na. Ang YouTube. Umuulan, besh. Liligo tayo pag-awehan. Pwede naman. Kasi baka mabasa tayo. So, pabalik na kami. Die ako ay Ba't yung iba ang lalaki ng gulunghan? ang bigat daw niyan. Ang hirap yan. Teka. Oh? Ba't binibili nila? So, may mga private din na hagdan. Bawal pumasok kagaya nito, may harang. Yan. So, you are not allowed to enter. Ang ganda talaga, ba? Dito kami nag-merienda sa restaurants na yan. Ano naman, ang ganda. Sa restaurant na yan. Ja.
Tapos, ang nakakatuwa dito sa Netherlands, ang babait ng tao. Yung mga locals, warm na warm ang turing sa'yo. Parang, yung nakakausapin ka mo ng Dutch, tapos wag ka nag-English ka, mag-i-English na rin sila. Ganun. So, nakakatuwa. Nakakatuwa yung lugar. Pabalik na agad kami. Ito naman tayo sa kabila. Hindi pa malaglag sa ano. Yan. Grabe, ang ganda. Ang ganda-ganda. As in, my God. Look. Oh my God. Sige, dangkan. Picture lang ako ng pang profile. Okay na siguro yung mga picture ko. Puro talikod post kasi I'm not comfy with my dress. And look. Just like that. Ang ganda. OMG. Ang ganda sa dulo yan. May bibi pa. Dito pala tayo daan. Meron din dito? Ata. Sige. Mukha naman yun, tatawid ka. Okay. So, this is the other area. Okay. Ang ganda-ganda ng village. Look. Ang ganda. Oh. Meron pala dito. Dito tayo tumaan, ha? Meron pa pala sa kabila. Look. Ganito. I can't believe it. Kita ko lang to sa internet. Tapos like, I wanna go there. Medyo malayo lang to sa Amsterdam. 2 hours away. Depende kung naligaw pa kayo o kung malimbas yun na sa Kenya. Grabe, ang ganda ba? Super duper ganda talaga niya. Oh my God. Tapos ito naman yung kabilang side. Yan. Maganda ng bahay. Yan. Ha? Oo nga. Hari kaya mo. Doon sa kabila yun, di ba? Ang ganda. Mga bibi pa yung isa. Hi guys! Parang hindi kayo masakit manuka ah. Parang kit kayo pagdaga dito sa Amsterdam ah. Pag sa amin kadiri yung mga puswak ng tayo nyo eh. Yan. Ang ganda. Okay. So kahapon hindi talaga ako nag-video for YouTube kasi ano,
Nakatamad na namin tao dun sa Amsterdam. Oh my God. Uy, bukas na siya, oh. Open na siya. Ay, nakalak pala. Sorry na, ayan. So, ibig sabihin, huwag aakyat pag may ganyan. Huwag matigas ang ulo. Grabe, mantakay mo. Kunwari dito ka nakatrabash, ang ganda-ganda ng neighborhood. My God. Super dupa. Ay, Diyos ko. Nakasunod ka, ha? Tapos ganyan yung mga bahay nila. Tapos may mga bangka-bangka din, guys. Bangka-bangka ngalay na nila. Grabe. How could you? Grabe, parang sa movie lang siya nag-exist. Pero nakita na namin siya ng personal, bash. Ang ganda-ganda. Siyempre, hingal na ang lola mo, te. Okay. I think we are near the bus station. Diba? Picture din. Die heb je al gezien. Ah, may ice cream shop din sa kabila. So you have to cross before you get to the restaurant. Tapos ganyan. Hindi kami nakapagbangka kasi nga maulan, bash. Hi! Ang cute. Ang daming mga ano dito. Ang daming lagi may dalang mga pet. Ang saya-saya nila magbangka. Ang galing ng ganta, no? Para hindi madulas. May ganyan. Tingnan mo yung daan. May mga nakabaon na PVC pipe. Parang naligaw na tayo, Han. Hindi nga dito. Balik na tayo? Ay, ikaw, pauwi na tayo pag bumalik na tayo. Oo nga. Halika. Uwi na kami. Balik na kami ulit. Later ulit. Kapayo kami. Kasi umuulan pa.